Yun, meron tayong bisita, si Paps. Taga Fairview. Paps, kaway ka muna. Taga Fairview yan si Paps Dumayo. Problema kasi ng motor niya, yung one way nito nagkakaroon na ng problema eh. Yung bigla na lang siyang gihinto o kaya naman biglang hihina yung hatak. Sa one way yun, sa bulitas. Sa bulitas nito, yan. Kapag na-experience nyo yun, yan, alam nyo na, pwede nyo nang gawing sample yan. So bali papalitan namin ng bulitas lang yun. Kasi medyo okay pa naman yung bell niya, tsaka yung primary goods pa eh. Tapos papalit din kami ng float valve. Yan. So, genuine yan. Honda. Kasi medyo nagtutulo-tulo na raw to eh. Tapos yung clutch housing niya niribit ko na rin kasi may play na eh. Medyo may lagotok daw to pag may hinto. Yan. So yun, tapos i-tune up na rin PMS para medyo gumanda yung hatak. Okay, ayos. Update namin kayo. Okay, tapos na test drive na namin to eh. Summarize lang. Bali nga ginawa namin, palit ako dito ng one way bearing. Tapos bali PMS ko na rin, tune up. Tapos palit ng float valve. Tapos tono, yun. Palit one way bearing. So yun, okay na, malakas na yung hatak niya. Si Paps ang yan, sasabi niya, Paps, anong kamusta? Malakas, ayos yung hatak. Bago na ba? Oo, ayun ang hinahanap kong hatak eh, yung parang galing sa kasa. Parang galing kasa. Ayos. Ayos. Job. Thank you. Salamat. Sunod ulit.